For today's video mga lods, mayroon nga pala tayong Rouser 150 mga lods, Kawasaki. Bali po ang sira nito mga lods is Stator Coil mga lods. Ito po yung Stator Coil niya mga lods. Bali sunog na po siya. Nilinisan ko na lang po. Nilinisan ko na lang po siya. Check ko na po yung mga fuse niya mga lods. Okay naman po mga fuse, ignition, kill switch. Yung kill switch mga lods. Okay naman. CDI mga lods. Nakadalawang CDI na po siya mga lods. Mga lods, ito na pala yung stator na in-order natin. Ito po. Mga lods, mahigit isang linggo rin itong inantay natin mga lods. Natulog din ito sa shop na isang linggo. Ito yung dati niya mga lods. Sunog na po siya. Ninilisan ko na lang yan. Update na lang lods, kabit ko muna. Palitan ko ng gasket bago ito. Of a lullaby. With the words of a lullaby. Send me off with the words of a lullaby. Mga lods, testing na po natin mga lods. Nakabit na po natin yung bagong stator. Testing natin kung may kuryente na po ba. Yan po. I've been trying to make sense of it. Mga lods, paanda natin mga lods. Sige boss, testing. Tapos na mga lods. Testing na to. Testing na, testing. Kuwan, kanoon. Send me off with the words of a lullaby.